Taxpayers naman sa Asingan humabol sa 20% real property tax discount. Para sa detalye, nagbabalik Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Dagsa ang mga nagbabayad ng buwis sa Municipal Treasury Office ng Asingan kahapon December 22 kasabay ng pagpapatupad ng 20% na diskwento sa real property tax na inaalok ng lokal na pamahalaan. Maaga pa lamang ay mahaba na ang pila ng mga residenteng nagtungo sa tanggapan upang samantalahin ang diskwento, makaiwas sa multa at makapagbayad bago ang itinakdang deadline sa December 30, 2025. Ayon sa ilang nagbabayad, malaking tulong ang ibinibigay na diskwento lalo na sa mga pamilyang may limitadong budget. Patuloy namang hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng publiko na magbayad ng buwis sa tamang oras upang makinabang sa insentibo at maiwasan ang kaukulang penalties. Dagdag pa ng pamahalaan, ang makukolektang buwis ay ilalaan sa mga programa at proyektong magpapabuti sa serbisyo at kaunlaran ng bayan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.